Alhamdulillah Rabbil Alamin Alladhi rahmanud dunya wa rahimul akhirah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi tayyibin wa ashabihi al-akhyar ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bayi, mga dato, mga urip panwala adumadara as-sonor sarta at tumatanda mamatano sa pamamakinagan sangka iya mapya kapipita. Siko kaya bati ako ko salamat pangniyak ng Allah amapuro agumala ubaad namin kung kulang purakatano at tong para katiuba na angkatan rakatano ko Allah na isang biyano na sa kalilintan limong na kaparakat amap mamanaw salam Allahumma amin. Siko dawan si kapuni sangka iya mapipikirakan na pag-inang kaakan ko ginawa ko na pag-inang kaakan rakano na tigang na pitwang kuskano sangka iya pakang babarakan watano minggulalan sa iyang watwa babayan si Hadja Siti Nur Hamida Kabugatan. Siapa dia seorang na Peter yan uba-ubon makapaguras si Sariangaya Islamic Seminar na si sabab ko nagidawin sa kanya ng mga babay na apiapan at naurasal ni Mantawa may nagiwa inalawilakan ni Ustad Muhammad makapasalaw sini na dia uli gagal na sumahukman sa Lanao del Sur si Sariana yang municipal dia Binidian na tiga orang insya Allah naubakan makul sa mga lulutan sa Binidian na kasirbayangan na buo kilaro makatali mo nakatihi kami akan beberapa rumatan Toto sini po din. Agyang kali kapag pamamakin nagawagama na isa ang panggumaan si nakapamamakin. So yung kasi naukaparo o parate ang kasaordirang buong wala na apeso paginawang ka na may kasi. Pati ang mga ulama hindi para human o kakawitan ron. Inutobs nakagiyasuman suwala nagyupisog ganyan. Pero Allah wa idha quri'al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kadaruan ng Allah aw pamakagmaan na inay sa kasabuton na pitero Allah aw kono pambatias sa Quran na aw kono pangbubudas sa Quran na kaya order pastami'u lahu na pamamakinagad niyo wa ansito nagugug na kakano la'allakum turhamun kaang ano kalin Pilayaw niyo wag inawa niya biro yan po na niyan kadugwa lalaw taong di seminar may hati mangusiat siya na umanisa na limang di mangusiatan ordinanan wala kapamamakin karang na pitero ang
Kagi ako gagawin at napiyang siya tangko. Na tidak akan nabi ako di manusia na samang gusto di imbibitiaray na mag-inumatan o gani sumay. Na gusto na banda may karata ginawira lang kaya rarangitan ako. Kaya ano ba na istorya niya sa nasibay ka naman? Pag-esplakera na siya. Dapat ordira na buong kuwala. May kaisa na riguluang na Muhammad, Ustad Muhammad General Mortaka, Department of Education, si Salano del Sur 2. Na isa ko lecturer. Nakakiyok ko'y pag-ibig sa flag ceremony na order ang panilang tindag sa mga tao na yung tindag na si Alim Magdan ni Malawang. Nasumya kay Lero na miniimbida ko niya sa pamilya mag-grab. Binadating siya. Alam ngayon, ba Peter wala. Tinag ako ang pagilida ng akla. Na may kakuraan na parang ako. Kailangan manaryanan na pinang kamay kaya mikan sa protokol na swal na nagiluwan yung mabubulabasan na nagtangilan. Dapat bilay ako niyo. Malutanong ba kasakit ang hirada kasakitan na hindi gagdamari. Nari, mapanggumaan si nakapangmakina. Naumana na kaunggari, ako riyan o kang bula-bula tano si na adna siya kutakaw. Parayo ko. Adi dia mo tahu mialik tanong may misi atau nanti yang orang tahu mialik siya. Ada orang tahu main kah atau beli ngawut mana tu? Kabeli tu lah karena yang sabun nak basta membuat agama pun gede bukan ada hidup aku belum. Ini udah bagaimana kata-kata orang lain aku. Wala tidak salah agama yang berbeda ada hidup mata di mata. Ay pakaisa marda imo tumangaday pakabukal suagama na madakala sembagyan isa sembagyan na ino kabubukla kapag subalasyan na otang may nagka tao pa makaya wala sa inangkas siya pag-utod doon yan siya jabrata alin una iyaw. Hari benar, naik keras. Oke, na di mainang kagiyang kaya kag pamamating dakwang sa kaya pikiratan moron sa Alonso Islamic Seminar Paganagan. Naumana riyo katawiya iyo mga tauso kekuatan siya balas. Na apa yang itu sakit? Na mata gura-gura. Ya lagi, na apa yang patong na ipatawang maduta susi. Pamakakatawitan at tarima at ano sugat watang siya balas. Namugitan naman sa walo tanong pakarelo ng kaadong magtago sa ginawang ka, akan nagsuba ako miya lapis. Ngayon na to, nakatiya mga ulamay ni na sunabi iteroon. Asiko maanan niyan nagdakon nagtimutimo asagurumpong. Ayaw mo pagtimutimoy ang nagparakwalwa. Ida na belbang ni Mano. Awa niya mayagtigo nabi kamakapasal sila. Magtawagan sila ng pagpananawag. At diroon yan. Mo katbudilang sayyiatikum hasanat. Wakufirat lakum jami'a. Terong kono di mananawag ang berbaling kanunan kasabenar asyang di ano Allah sumangarap kayo sa mga Biblia. Naguri nila ang kanunan namon. Pwede ka nga nabalas yan. Nakahilingan ko rin ano. Pamakasa sa butang oto, alay, mato na yung ano,
na iman to na sumiyong kasi na siyang pian wala sa mapia magados alim to na apan narinila ang kawala nagitindi ka dito no tatari mga napi ang kesakitan napi ang patungan narumulutan ang subasi lain to na agir pagkakataon na itak na barlang manang kalilibot na besok na one kapamamakin orianya ng balik tanong na siya buti orianya naganap ng kaon na ikatalo asiko kaya pamamakin na duka na atmas siya buti kaon na ayat manak kailog tiyan ng gulalan na nakas siya buti kaon nagagiti ka seminar meron kari kaya may kabahan mamupumba namanya seminar na kailangan na may dahil kay nawatan ng sumangagal na mga tanong kasumang tanong si nang muling tanong na ayaw sa unong mga bubalik na miya kaataasar kami ning gulalantan kamay kabulong pagkawara sa mudul nabatparo din diyo kami Maraya gulo. Pakasakit na man. Kadiyan na ikataw, madawag ni Ustad Muhammad Chaulas o how many minutes, uli na how many hours. Nanay na wasaan din begini sa daw-dapar. Kamaktakwa ko rong budeng ka, kamaratas sukilun, tuwa budeng ka kanatambang, katanto at kalanggay. Hey, uripon na Allah! Sakya sa buta na kaon ng gulalan na nakapag-yuto'y kasiminar. Miya kadak kalapas si seminar. Tabiyo ba na hulugan no? Api ang doon yung pagkanag sa seminar nagsungon na lipsyung bayan. Dia uliu silin pagakala bagi nami experience na yan. Napanutulang poskano sa waki aktual lang yan gulaw lang. Miya kay sa naat na yung labis seminarang ko, nakagiya ko, diya ko di makusiyat na hindi ko kayang na-issue. Miya kadag-dag yan ng pasiseminar, apyan din yung pagkalog sa seminar, nagsumun o gay, nalipsyung bayan. Kay mga pasada ko guru kan na miulas ako kakag yung mada ko yung ras tiyan na muna ko kadang penayat kerosan ko nasong yung ako terakan na dia di prepara duga melarga naad na mag-ina apat sang goto seminar na dilang kato na begitu sa terakan nasisilan detik ko katabiyan siya na tumiraw si uminianan na ulit niya nagkasya yung pasisiminar aling simboya yan na dito si mami dali niya itarong kay watayanan na ulit pasisiminar aling simboya ay kadiyo ko matinin itarong nagbuwag ko kadingi leo raga asakang bisi matiteng begiran nakakaroon na dakano yung kurokya kami ang buking Nare, ada siya buta kaon ng gulalan na nakan na magaytanos sa ibarat. Magaytanos sa ibarat to. Kakagigira na pinisira sa nakan mga guru akan na aya kapag sa butawan na magaytanos sa ibarat. Apias wala na migay sa ibarat. Ada siya buta kaon na miling gulalan na. Kami ibarat niya. Kaya kan bilang kuha na ibarat na guru niya si Ustad Muhammad. Miya musyat si Ustad, miya aluin niya. Apitero pono nabi, iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulul hasana kama ta'kulun nar khatar. Fi makna hadis. Ibarat kayo. Ugay na ini bugay may mga guru na ibarat kakagya pangakabulong nagabagay efektiba yan. Kasabido niya sakita na pagawin ko kano figure ko na
cancer, ka-complicated. Peter kono nabi yang kami ang siya Diyuskan. Pananggilain niyo suka pa kasi kamataan ko na suka pa kasi napagkalian niyo sa mga pipiya aman sa lagi na rin kapagkanaw apoy kumakalagay tago. Ilibugay tago na kayo barata. Ato na yung anak niyan, nauwa ka makasiig, ari makasiig. Hindi ako yung nasa niya si kadumanin na si may kanon. Naganakin na kami, dito ka pa mamakin. Ari marayo ito, ibarat tayo, miyanan ko, pati miyanan ko na pagkanyan sulay adi ka, na pagkanyan supuasan ka, na pagkanyan susambayan ka, na bakal na yatigan mo betira ba? Yan ang ibarat yan. Namanutan rin ay pangaramuman sa Peter wala pa makasakit na sobra ini sa cancer. Kaumatatag ini ko umpungan na sakit tayo umpungan ng kaya ka pa kasi. Na umatatag ini ko kang bata-bata. Na bangkit tayo kang bata-bata. Na umatatag ko kagpadigan. Na ang teoreo kagpadigan. Peter o Nabi, ang pananggila inyo so kapakasikap kunyan sumangamal amak ya sa nagigilid ko kapkanaw ako'y kumakalitan na pendawa ka kuman ale dia kan kegenukan kami adi kakoron ya di kakoron kagyo pilih siya ng mga pagarian na yan lang nagalubok na adiksyon yan na ito no miya matin panayping may nakaiwanan na lang nagalubok na adiksyon yan. Tuloy ba natin yan? Ano ba ka man sa basketballista kay kami adikon na piada rin nagsiyat kami adikon nariyo na napanaw ba ka man sa pangangadi tabi sa pagarian niya kapi yang kita dapat na di tadi mangadi kore kayo napanaw ba ka man mo sa singir kapi yang isang tama nga kapi na di mamagibigda kami adikon lalagi dalam kanan nakapakasi gida niya adik kau na di gagawin. Mga pagarian Peter wag na ibaratan na ito na iba na Peter wag na pagkarabungan banuro na yan kasakitan na no kapagumpungan nasakitan na no kagbata-bata nasakitan na no kapagingilagyan kaya kapakasi niya nagagali uba kami makasiid na ganaking ka kapag ganyan suwamalata na uba ka makasiid na ganaking ka karena ba kamu nabisukay nari benar bakal naibisukay iba miya pumusulan-ulan na miya kalisip ka sa chicken apung sa municipal mayor makasi kata no sukay ka kanata nangapea sokusin nari benar ya Allah nari pakarabungan debito ka ng ano, ilaman mabay kulay, kapag ibali ka po nagdinaking kanan, kakagigilamang mo misura, kasi sigang ka mo sa lakaw ni sa lakaw, nalagi na ka tiro mo maawid sa biyo. Kau gitu-gitu siringan na kanan, niya promote na, niya atula ka na, bisikan tenang betul di nga nang dengar yang di nga papay biasa itu tiga alay matang masakit ang napitero benar so siringan na miya matura miya promote miusur na bisikan na sa kano di ko to benar ya kasi sigang mo nang nabagap sigan kapsakit tiga marjan inumat jeruay sakit ako naggegetara mo nagkagwaro origo kami ang sa corona dinigyan daw mga saan miyay ka kolna na kumiya duduran mo ka mata no nga ginag yung dimbat to tigaling pangaraya ka ako na ino ang
baka ka na sa awida akal sa ginawang ka, na awida akal kakikarumang ka, na awida akal ka kumangawata ka na isusumpat akong pansusiringan na karo, nagususiringan na karo, nagususiringan na karo, nalano na siringan na ka, wallahi di ka nang ganakiw, di ka bato yung memori. Kaya na to, na abay labu lang memori nga nagtugib, napiya ka ka sa 30 tugib, di mitaya ka. Allah, nari, yuri penuh Allah, toto sinyo, ilang kaman, di kasisiga salakaw di salakaw, kawang kadikatawi, na yung kaman nagpagkakuha, so kamapian ka kay sebab Allah. Salakaw na. Inangga ka manarianan, inumagit kagwaso, kamapian na kayo, subot ko lang salakaw na. Di ka marjan, lagi dunia ka na ng katarima. Na magitanong na sa ibarato. Kung basapong nabiyaga ko, papuntang iligan. Na inumarong niya ako sa iligan, kakagya sa mga drivers. Correct? O pa mga drivers, pumalalag ano? Maka mo mamayo, bumarit ka siya sa iligan. Nakakaw makarong na, bulapitong ko ito, kung pangabali sa kong napiyaga po kami, ako makarong na, hindi kami mula sa nakuda. Ay, makaya gagi, ano yung mga salit ko, waso mamapiyaga, kahit subok, wala kung saan nakawara ka. Umasmitano, babay kulay, pagaling kulay, pinaging ka, kasisigang ka ko sa lakaw ni sa lakaw, kapirisir sa nakanamiya ko ang mapia, nagtutunan na lumasangan na napola, nabututan ka, nabututan yung panasubutot ka, nadika din naman wasor ka na misusurat sa law. Mako. Mele nga kaya pasangin ka, kabiututan ka, nabibutan ka, kabiututan. Mata mo daw mga surat na misusurat mo. Allah, nari, rasa apa gano'n mo ron? Sa nakapakasigo. Hindi na misura kasi sigaw tao ko paniyan. Sa muta kakakadabid na rin niya, kakagayang misul, niya katamo, pwede beriw. Natonono na, namatang wala ka, kaya pasangiron na ipasubiyang pangwala. Alay, matunay, ibarat yan ang naliganitiro na misura kasi siga niyang musilingan yan, lulutian sa lakaw ni sa lakaw na ipasubiyang wala. Ana, diri di indua. Aray buruan na Muhammad di mamang ni Allah. Ya Allah, pengeningkor ka ako ang kaum si prinsipal, nasambi na kong kau. Mata ko kaya pasang. Nakaisip man o ito kakagya para marayago. Kami pa namiyaning tanong sa walay na alay. Di bis ka pa kaya panglinakan sa posisyon na mapromote ako ron. Iyo di ka pa kay. Kaya kapakaukitan ko na waya pangarap mga prinsipal. Na panglinakan ako wala ya Allah. Nagpangling ko na kamang prinsipal ako. Kasulunsualay matauron. Na di ko supa ka niya. Kawaan ka ron. Nakalagon ka pa mga ni kakapakatepo. Ari mga tips. Nari, ibaratan ano, kate oras sana yan, lalayo na tulungan ko kami, ang iwa malaway oras. Uwin na nakabundang buruan magagatan ng mga anaw na magagatan na tansi. Kaya kayo na rin ginakang ko yung din nagkabuang arwar sa kamuha. Kaya pamiyagam mo, na! Hey! Mga bae, mga dato, si paman ko kapagpadihan, kung hindi ka panagumbalaya, na upamakaayap pagilaya, na isa kapag kamang o kapagpadihan, na kang giginawa. Kaya nagyo, kang giginawa. Na, kag-iisaw to ang kapag kamuayan no, mapia grupo, mapia pamilya, mapia kapag
nakang giginaway. Nakatawan niyo mambu, katik man ang mga ulama ini. Suwari so nabi, na isa apian utulian, napian usyatan wallah. Aming bugalan ko Jibril, na yagari apian utulian nabi na tingin na atani Jibril. Qal, ya Muhammad, ismasya, fa innaka mayyitun. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu ila akhiril hadits. Para kimong watalitan rono ila lima so nabi na miyakan langalangan isa pagusar koronator na miya mas master na inotong mga leyo piya mo siya tapan yan yun piya mo siya tapan na dapat man ito na kekuatan ito at duma wariyo piya mo siya tapan nabi na sa kapanayang berang kumasasawlig siya pa'y sorgingin na daw kasawaro. Kau maman tamat pada na sumasaya nakamana ko ni sabut ang wagam. Ugay na isi na kau nomina lang ang yun na sukalindar wagam. Muharram, Safar, Rabi'in Awal, taman ako kapos yan. Kaya kung nag-isbugir ka, nagtingin aling gusto na diyang ban makakatundog-tundog. Hindi po mamakinig sa wasya, kami ang bubulugan. Nari! Aling madaman yun to! Siko pa ganyan, piano siyatan so nabina, piano tulian, namia kau marak natigil so Jibril, na dinyandrakan di Jeroon. Ya Muhammad, gunain ka dan sulang umur ka, kamataan apatay ka. Isang tayo ni pangsiat ko nabi. Tonay tundugul na Rasulullah diyan di kapan ulay ni pangsiat ko wala mga papamon Jibril. Wa ahbib man syi'ta fa innaka mufariquhu. Tonay man niyan. Nay sagari ya karayag yan nalamaning kadin sa gagaw. So pato tapala na nakasagagaw kamataan ang makapambulagan. Ganun yun. Wasyatu tu wallah Rasulullah ya Muhammad langaning kaden sa gagaw so patot tak palanganan ka sa gagaw kamataan na makapambulagano relaya mo niyo talaboro sa mga ulamaw nagyang kanana hadito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na wasyatan ang kunabi na wasyatan tanupan mambulan pagari kulay babae kulay. Pulangan ikan jagagaw so sa lakaw di sa lakaw. Gaya no to na mga pumbulagan no. Naad na ba sa no mga lokstan wali ka no pan makambulag sa kawiyag-iyag na mga pumbulagan no sa apa panay. Yan yun. Namataang ko sambiday paras amiyakam bula-bula gano sa kawiyag-iyag namiyakam bula-bula gano kung amiyatay suisarkan nalagi do di mapia kaya pakam bulagi kalagi do di ka punidaw pa'y sa kaya patay niya na wow tomo pa ay mga uripon wallah isa na nagkasabapan to kagkailot to kay isa-isa kang giginawa namano ko yung magda ka manutulog tanong man kopya na sasagadan kaya mana niyan nakyang giginawa yung piya nga babantugan ko para tiyaya manutulog tanong na nakatiya mga ulama ini na suwaris sa mga sahabi ridwanullahi alaihim na ayakyang giginawa ilang kong inidakatian ako pandangan o tutulan nagpamiyugalin sa mga muhajir si isa Madina ay pembedu ko mga pupuon sa mga namang muhajir na upakarayagan na bankwit kaya nagyong namiyakaw masilang si isa Madina namiyakaw may laro na sa mga ansar amaw unay ko ingad nakatawa niyo ay kayang giginawa iran na parakwal
Nayagarya miyaswa na adna duay karuma at taga Madina na tiyanakyan isok karuman yan ay kadua na piyakay pangaruman yan kung pagarin yan amuhadya. Matano to umanan gugaw. Pamanin na tayo kugalo yan kay kirstan ro na ginawa tanwa kaya mo. Tuna pa na rin. Hey, pagarin kulay, babay kulay. Miya ka umas sa mga muhajir si sa Madina. Nasa mga kawasak ko mga ansar na isa at tutul na bigyan sa panukyan na inibugay niyan kung pagarin yan na muhajir. Kanyan di makapital. Kagaganganan. Allahu Akbar. Isaw naman. Nagtumuganin tanukman ko sa tutulun nagtotoo siniyo kaso kapag penutula ko tutulun na adnabasaw mga umangan anak tutula benar dilanganan sa indan anak tiga bantaan na di pamanapakadaan na inong ko nagipag penutula sa tutulo kaso maanan yan na tanuro na pagkuhaan miya kaisa na miya adan sumala tidawa o mga Muslim abo sa mga kafir. Nakagiyang mga pasada sila ng ganina yan. Ari guruang na Muhammad na tanto amadak lakiawasaan ko mga Muslim. Ayaw tiro nakiawasaan na miyangan. Eh, nadong ko nagtitibabaan ng mga Muslim madi mangwit sa sikum miyangan. Nagyang protokol na di mangwit sa pamakainom ko miya nga angal na miya lagi na pangguro kami ang laya din di matero na uba ako upakainom kami ang law nasokya nagawa nagyang koto di imam mamagay say nasyungan niya pagi ginawa iyo nenenong kaya pakaw man hindi bagay nenon sri nenenong hindi nakapagintos na miya nagyang usaba na pangguro kaya di matero na uba ako upakainom kami ang law. Antonay niyo daw na. Diyan mo to mama apagan niya yung manin. Ano nakapaginuman na so kaya na ganyan na tigyan mo di kila di mangwit tayo kakte isri na witang kasakot pa pagaliya ka na may akal kap. Diyan yung ron niya kayo nasa rama kayo. Para magan kagagaw to. Sigurado ako na di nga kagagaw. Ay kailangan na kana. Hey, ngayon ang itiyang may kadua miyakal. Nakagiyang mawit niya doon. Ano man kapaginuman na miya naginay ka talaga miyakal. Pagmuraw kaya din yung di pagmuraw kaya. Nauba ako mong kayo ng mga miyakal ako. Naya pa na miya tiwi na di nakataiswig na imitang ka sa giyong pagpagarihan na miyakal. Kamas, ilang lang nila di saan. Na inuit yan sa giyong pagkami ang lebat. Inuit yan. Enong kaya umak na miyakal. Nakiyaswin yan, suy kadua miyakal na miyakal. Na inikaswin yan kung pagan niya miyakal na miyakal. Matano to umatamit kang ginagari ami ganina idem na miya kayo mo itaks tanong ng sororo tanong si ikoro tanong na tabi ako na subtigo mga lokas sa akpiyak kamawasa na asara mamarako taro pipi mauna ko mamara adis sa mga padakan akpiyak kami ada din na asara ko kasaw na ubaga sakitan na akpiyak kami kay nasa radio kumanta. Ya kawan-kawan ano ba mga tax na nagitag nagulupa o bida niya no? Nari ay mga babae, mga dato ginansukang giginaway kailangan na inutanoy pagaloy ka ang tanong kasoy. Sukyang giginaway yung mga sahabi yung mga kagagaga. Nauni kagaga na sukyang giginaway yung mga lokstano. So ang isang mga logstan na gumiliin na kaya mga styliran na buwan na logsiran sa sigod. Ito na yung mga buwan na lo sa sigod. So magad ka na di kayo nilarakan na Muhammad, out ka kang anong makakan. Ale, maut ka kanong kanong makakan. Iman to na miyada akiyanan. Kamay lengap ng utat ke urap kewo, panabitepok ka. Daigyusan, pero ada usawala. Nari benar ya? Allah, mata grabe kami awat-awatan no, miyanan agi ada iya no. Nari mele ini benang sa segal. La ilaha illallah. Uni ko sumangalok sa no na, si ko sima-sima kana na, may mga style na di susuma so tutuman na yan. Taga to ni suluk ay tanong ko anay barata kami awat-awatan sa iyo. Nagsunsa pinid. Napira silang si Igawi.
Ambil ambeling sila na di sila pagkakana sa pamamagaya. Na pero to gawin eh mana sumimuro mo so taga pilin. Na likewise beling na iduluga ko da kamanga tiater mga dudu mga hari. Imato na ada ya ada utuh. Nare sama nuto mga urip no alam ya gedem tano so mga luksano na penangalo sa sila di mantona detik ya iler kaulo tala. Dapat tak? Dinigay na lolo tala. Ora, kalabingan alo. Pero ano sa wala. Assalamualaikum madi siya biga. Ya giliga. Bukan ada tapo. Ini auto terakhir ada kami masero. Buat ini auto talumba ada kami tinilas. Dia membuat makala membuat tawa-tawa mian dulu solo at takon lang gama kay ini pamangandong mono to nagito mawi style ya. Nari magalay mga urip no Allah. So kang giginawain na dumalitan man kaamay-amay na tigto manok pamamakin na gagyan na ditero ni alin na benda ng saragakan. Kang giginawai at peresesa nalang o kaya batia koron nagusok kaya pamamakin ga koron. Naterongol kanu mga bae, mga dato, nauditan nung giginawain, naya katawi koron, naditanong ka kasurga. Miya nagiyo, di ka nung pundo, ay alay, may naudi pa kasurga, miya katalopulo ako mga naipa. Nami abang-bang nga manabang nga ng kasabay, ma. Luman nagap pa kasurga, kaya di ka kasi naman aso. Mga basahin yung mga luksa, basta man nag-iukira na liga sila mga aso na pembalin mudin na siya semua nuday. Nari, may niyo di tanong lagi kepakayan o batano mga surga. Alay, matanga lagi doon yung ka kebenaran. Pamana di mo mga surga yung mga kalangan ako sa aman. Ando man yung tingin ka mga surga kaya parwa ka. Tigalin na ko na. Manega pagkasurga tanong kita ng pagiginawa makasurga na ko surga naroon tanong mani gagapusan tana mga taga-riya po na piyagapuna ino na kalisinan sisikata wala kaya namatang wala at ganoon na ng mga toko surga wala kasi na siya ang namatang yan yung surga na dali lang kaliyakinan mga ulama na mga surga ka na roon man matutubig ang ulula kamay rin nga sa pwede ka na hindi kami yun ito maniga makaturog ito matamuan na tanah atau hindi mo pa kami nari mga uri penuh Allah ba't tanong ninginginoy kami yan naging pamatay tanong mo aba nariya kailang ba nakatanong wallahi lali bang gisa-gisa ang tanungan warang gisa-gisa ang tanungan nari wallah pulang-pulang ang tanungan wallah ganda ba niya nakatanong pelaba sa kataw yan naging ba rin benar kelang baru kata dia kan kata nu bakal teri buruk sapuk nabi agak apa kan teri buruk kau nari mga uri penuh Allah di tanung panga surga na panga di tanung dulu mga dalili ano uri penuh Allah tapi yang mga ulama ini o mangkon isnin nagu Kamis na ipenaik sa mga amartano sa lauh mahfud kumbaga na ipendownload narilaan kon wallah sa mga urip pen wallah na abudin yang kon prelaan na sudwa adi pembitiara nari perai itaping kay manwa ka sa salatan si ida sana bedem si batingan na maging lepiaran no. Tunggu mesti kesmo tu lagi penai karena dipinai selama liwa dua. Katerung pun Allah baga keniwang kanan na dua, baga keniw selama kanan na dua. Diniu pasim pelistaan salau mahfud. Tone mana nih set aside. Mapapayugan tong suaman kanada listannya pakasakit naman la yahillu li muslimin
ayyahjur akhahu fawqa thalath wa man hajar akhahu fawqa thalath fama tadakhalan nar. Berilaw ni wa sakit na no dia perisir sana nila begini pun ada yang gendama menguna bulsai. Itu na mana bicara nabi nakati ang mga guru ini nadikong kepakai kong muslim ibanian tolakan so pagaringin ng muslim sa kalawanan so tulugawe kasadan sa ito lang yan so pagaringin ng muslim sa kalawanan so tulugawe naukapan tagiya kapatay dakalan na pinulod sa neraka tulugawe. Ada mabuwagin na merano mauraw sa neraka na. Kan mabubgato na merano mauraw sa neraka. Kaya watingin niya ka neraka nasara minus. Mantan. Kaya minus sa kapaka neraka nakati ang mga ulama ini ka ginagi mong gulay dugo kay ni pinulo sa neraka. Na mga talong pa nakisa ka dugo. Na pendidiyo takaulo niya. Gitu minus. Na ba nga pag-ubsin ba nabaling makabaling tanong na pakalay tanga Swiso na untugon bigay para ito ba kaling pangimna mga minusa na nga iso gitu so apoy sa naraka nakati ang mga ulama ini na miya kasang giburagun na piyak kibiyag wala na miya kariga-riga na ikadun giburagun na piyak kibiyag wala na miya kaputi-puti na ikatlong giburagun na piyak kibiyag wala na miya ngintakintam naginan imapuguntal wapay ko naraka dagubid niya may leh kamagan inisi orang na sa mga pupawanakan ikaw setelah piangan yang wagi mga ulang masupawan kami nga pasantan na tinalay di ako pungimna baro miya kaso piangan liyan naman dengan mamupawan bagus yang sa surga magatos ka anda na ayang paglalagtalantan yan naman din so paglalagtan ulang italusulupan naman gama pala sumisi nga bakaw na miya kaso na naman na pangiraw magatos ka anda na nasa mano to alin na naman ka pakapanik tanuro pamali nga akong buda tigalingin ako kabuda ba di benar pila suhuti lang naggato na ka sobrang 30 anda na 40 anda na tali panikro ilibitor kabay panikro na manual kayo nga dito pangi kamakaw makaroon na baka bumi di natiyong niya kaswamba na sumanusia sa ilibitor na ipandima taon suwan na buda Kore kaya semua nari sebuah gerualan na upang makapag-usara tanah sa ano na dita no piasi bisa dunia dengan di pamimikiran na makabilib ka kore ka nabgamus ka naro dahil barang suwala na piya kayo na matanon yan man afala yanduruna ilal ibili kayfa khuliqat pikir orang tanong ya wallah bani di penggeda-geda wanda maneki adna ko unta so unta na ilang aman mabuong tarupa niya naboto pianasangan inuwi capa furniture isundol niya rom yang bebedeka kabokan nang beul ka sa unta ay pawan la ka na pili kita meratan mo na ri wala ay pawan la kan kamay na ba alay matunapan wa ila samai kayfa rufi'at ban yung pandi penggeda-geda ti wala solang itu ada manikini puro ya buat na postinnya perlu bani ko na ba nagkatok ni postinnya na nari benar, nadidigan na ipengi benar. Allah, nang gilok masuk tawalim lagi dunia keman mapengi benar suka surga. Nagusukan neraka na mata ngadeku tigas. Kain to. Barkada sa gede gida nami iga kasapan na penid. Guys, out ko ngaran ni ano. Mi iga ka gagawin na totorong man nami makaw makasama nila. Misyo tingam sa guys sa nomol. Agir jo karo mi alala mga grocery items. Ang ito natuturog nga. Aray, ibang guru, paano na para may nga ka? Lagi na ka, bisit na kinupa ka namin yung ano namin yung bubunug ako gawin ka. Kay makanaw ka namin yung bubunug ka kadumitaros. Dito sa surga, no? Natingin ko ito kapikir. Mantanang ikaw ito. Mamiga ko sa puna, piyaga po na naman. Miya makada ko sa bar ko na miya kada ko sa wutin. Dito na, miya kada ko sa pali. Nasukman yung anarakan, niga ka kumana, tintang-tang ka na miyan pikir ka, diga-digatit na rin mo, gumiyang makalalabos. Nagsita kayo na napas ka, miga ka, nagpamakin ng upubay nga.
Semana rin yung pagkasorga na makotak. Dapat eh. Nari, kati oras ako na yun, guru ako no, magandang nayayatan. Di na may karong sa isang oras na inayatan. Hey, mga uripan wala, kang ginawa yatalo gawe. Pitero na ginaw pa nakakapantag, ikaw nakapatay. Ay, tutulak ka supagaling ka. Nabekasunod ka ko naraka. Nakagiging kutuan yung pitero na maranawa imam bubuli mo tigas. Amay ka pinigusitan. Nang malipan ni kasi ibabuo ka. Kaya ko niyan may panantay ko naraka. Talabi lola ka. Kung ano ka matigas yan, kaya ko tibuli yan antay ko naraka. Biya kaya sana, naninigusita ka nun. Bidere na magari ang tangaraw. Kaya miya mo siya tauro, buwas-buwas na miya aluya ka nun na eh. Nabuo ko na ninakuli, diya ka ito nababuti kaya uli na na. Amay ka na kaya limbalik ka, nato si mga guguro. Takin ni babus ka, pag hindi ko si tilarang na ito, madakla, kaya na ako sa mga kulay ganyan. Ada magaga. Nakaibalas nila, na ito, amya ka dumaraw, wabago ni Mayo. Tiyan na ito lang siya, tinagyan na magari. Namya ka sobra pito na gunda di sila pitira. Manamata nga buwag ka na panik eh. Nakairiyaw sukaw mga namata nga malokod mabumawang na may pagpagisaw niya. Kaya buhay ni sambagira na tingin na bapalim. Wat tingin na wayani palit karak na makapantag sang kaya di mi kap sinabutan na bugyan kaya ariyak na pagito kong kuro ka na piya ko niyan miya pelantay ko naraka. Ito na ni panawarakan o diskarte. Why na doon ka doon isa inang? Kaya pitirin na lang tayo. Why niirigan na piyanong napiyangunyan niya kursa doon sa naraka. Pagawa mo. Why? Pagi ako, wala diyukon Muhammad di may mikiran anto na maswa ka siran makang ginaway. Kaya sagadog yan kaya hari niya na dinibs ka taon na bago rin ipaling nagbuang kalipan, nagbuang sirang pakapagarama ka na. Kaya ko sa iwan. Kaya kang ginaway sila. Nari, sama na yan. Kaya kapilag sigawi din yung kapmitiray. Na-estimate ako na di malibat nagpakasaman nagpakatludrag. Matang umiyatim. Tiga ni minungaman to. Naiman ako na isa ko filing. Nakatiya berumad na isang kapter na di ganun kumitere. Na may tanong maberman o di ganun mga sinabuta. Naganap ni mana namrago. Nari! Mga uri po na Allah! Samanan niya gandang tanwanan. Nagyaga dia di jero. Nakanagay di pamuruta sa pa dia. Napagaloy tanong sa betul-betulan na dari dia. O di tanong giginaway na. Di tanong pakasunod ako surga. Pakaisa. Antonono na kami katantuan yan. Nasunod-sunod imiteron. Tabi ako mga ulama. Lan tadkhulul jannata hatta tu'minu. Walan tu'minu hatta tahabbu. Tabi sa mga guru alay, di kano din makasulod ako surga at di di taman sa di kano makaparatea, na di kano din makaparatea, taman sa di kanong giginawan. Naboto sa raga, nakadali na besok. Kang giginawan. Ito na ba ni Karayagi? Napiakataro sa nabi. Kaya naman din na uba, kada penrumataman at iudiyaman. Ito na kita ka baka pagiginawa ito, natigyan. Awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum baka kan mati guna bi pengguna na wasu syai' aw pamakawkit ninyo na makang giginawa ikan aksus salam bainakum na panguraw niyo sus salam kun dulun na niyo. Tunay mana ni anari baka kan mati guna bi pengguna na wasu gan bakawkit ninyo na makang giginawa ikan na ayat tingin nagalabag apat terong korkano ukit ini na makang giginaway kano na panguraw Yesus salam kon dulun na niyo. Yan gitu salam ya simpo-simpo na besok 30 minuto salam tunay karaya dia apa karaya tanong mau mga sa padagka babay ko na ya pagaling online, mau mga sa pagdana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu, simbolo na to. Hindi nga natuguran ko, nagusto. Nas kamabuo siya lang, mamiyawa ka mamiya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Perisir sa naknada, lagi na nag-greetings. Kapang ni Allah na, may umako si Ustad Muhammad, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, kalilintad, limu, kabarakat na sira. Na lagi din nag-greetings. Banbasa nga na, hi, hello, kumusta? Asibag ako niyan mamu, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So, kalilintad, kapipia ginawa, limu, kabarakat na sira ka mambo. Peter ba, lagi din na nag-greetings. Kenapa lagi dengan merana sumisibe mengusap greetings ya? Tone greetings sa merana. Miya tidak kan yang maton kami akan piraragun. Miya tong kali na biru bagi. Tanggung dia tidak sama itu. Kemudian ya kami tidak kan mga tuna. Apa mati pisida. Tima mo mga be miyawi to ita tinadu. Miyawi ta kambuan lang do sa miya tagbo miya tidak ta mga tuna. Beli na ng mga greetings mo mga teng mga PPR. Gumamupangangatagan na. Ada ba kayo? Nare! Hey, mga bayi! Pagiginawa tanong ng salam! Tunay mga niya nalim! Nakatawan niyo, susalam nakalilintan. Susalam na yung maranwala. Nagyuto ko lagi, tunay ni ba? Ipamuraw tanong kung susalam kung dulun-dulun ng tanong. Tunay mga kalilitan. Ibas kami, makamoyang kung dulu-dulu na tanong salam, naluminitad-tan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sialam aso pedengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiuruk-uruk ko, benar. Yang gue ini sebagai anak Islam, enggak. Tangguh lagi, ya asal seminar. Nah, dia lagi. Assalamualaikum. Kalau awal salam. Serabi. Mata ngalu. Ari benar ya? Salam kalilintang salam ingaran Allah. Kinwatan og number. Ngai no to. Aya mana niya ingaran Allah, aya ngarannya nakalilintang. Ay ni mana tanong nami pelagui. Kami pelagui aku babaya gumama. Atigali man mana dia nang sebutan beni benaran siapa dan kasomau orang-orang rupa di sini dikukuru ya. Tonana kata lagu Allah salah. Gitu na bicara nabi bedak yuk tonana kata lagu Allah salah. Grabe kana. Udi namanya agak mana kana di sini mali mama betul mah. Tonana kata lagu Allah salah. Penggiginawitan. Nah, kailangan na nami baling tanong na sawan. Ito na ilong-ilong tanong. Napakakaswi tanong ko na sa oro ko mga loksa. Aprilay ako niyo, apagawin ko na Aprilay ako niyo, kami ko na video-video tanong sa kakawin. Isa alam ba iman to di tanong di giginawa yan ng mga maranaw na kagawing kawin. Waya, giginan man isa ka ito to kabata-bata ka, no? Na waki umakapagumuya so Islam ari Muhammad guru kan lagi dia tanoron mano si tano tagsap penil na si tanon gawing di tanoro sa iliga nga bala mo na taon nagpaka umaro ada terakyat pero manikir pinagaro sa function room na si pag pinagaro na bamad na sumbuli sa parabo kami ang kapito ko ada mga sadot kami ang pasadot na di manisi wow napnubod na siya. Ya makukuha no mapit. Sana ginanira ka na. Pamanasing tanong ko nga para di tanong di mga giginoy ka. Kapag kayo manap ko sa bapano to sa kapkalo agi, kayo no to na ina. Oh. So buso nang terakian. Eda pa biyo, apa makiyaw ta? Makaw mataro na miyakiyaw ta po na piaga putu ini ga na siya putu 2,000. Na makaw mata na dumiyar pa na di dali ketedem. Ando pa kaya watara. Isaw na nalambo. Ikadua lamba nakapapatay. May lagi yung kapapatay. Nakakapatibig ka doon na sa ni pangunutin yung lagi nga kapapatay na ba ni pangunutan. Siguro ka ganun. Imiyatay sumiyatay na ba tanong di tititama.
Na benar bitiron sa umatay sumayatay na di kailangan ubab tiba wallah ka sepaoran na suwaki so mau una ya piyatayan siran na miya kau makaw na tominibo ka na wera ta ginawera na magatos na mimbo na 50. Ini kanina tibidin misan na miya ka pia ginaw na do mata nga di kami nibus keraw na ganda mga mana di nga sila di bawah doon na tumibo kira kapito gawin na man isa na lagi wata mata niya. Bet sa kapurwag na kapereser sana na din ni kada ay nga dito nung giginaw ay nakapapatay. Namiya ka pa miya ka gawatan na tanong. Kore kaya? Ay man to na piya ka mo sa ini. At na mga tawa dira di kemping. Ungin na pagkamamasa koron na buruak na Muhammad. Kagian na dira di kemping so lagi day na gida na susira nung buwak. Babagoy na adnay sa alim. Alim ay yung berbetero. No, tero ako nakatawa ni Muhammad. Di ka pa kayo ba matay sumetay na bumsum. Na pinabumpa ka na. Di haram. Nakatawa ni Lola, sindi dari day penuturan, no yung otak area na alimo, si alim mansawi mi balawag dari day na area kan. Magari kami, madonsong kami sa inama. Area ben sa ni kakak. Na penutun niyan, kagiti na mau sa mga kapapatay. Namanya mamsawa ay buminito kami ako mga tali. Ini pamamsan yan, to, miya ako, matito na, ini bawal lain nakataya miya ako masya ini. Na kay mga pasadawa tingin mangusiat na tiyawa. Kaya managkunag tanong na si Allen. Namiyang ngusiat. Na dumi awa kay mga ulama kay nidawanin namiyang taglarak na ina. Yung gusto taglarak ka nga siya bubuy na tiga painal. Masarap pa kami taglarak. Marag naman na niya nga kapitupita. Ay dapat yun. Sana yakapitang guruan, mga guruan na siya ako ko lembalembakan. Ito to. Basta ito man yung nailotan na kapakay man ang tadi nga kapakay na oras na may mayangap mali makamuha. Mata na yan. Berarti yang ano saya. Kiatan mga natutulang ranaw na gumi bagu Muhammad Chokwa bada di ka panamata. Mini bagu niya so mga ulama na adna kiaram yan sopan. Sopan mismo haram. Anay bentak wala ka dun. Final. Di sila kejapan. Na adna dolotakan no. Na dun. Final. Di kejapan. Gumaw masuk Ramadan ana diketig beri bumini toko minap ke Japan dia kaya kakakku dia multero na ako mga kakako kaya niya si dari day ini toro yan ako tadi ke Japan di balik paan yuti mo akagay na di ka kepakay ni manto nasalap mani-mani ning kulungon ay dapat yun mga ulit mo Allah mata saya na ino kabatan mo di petiran berarti yang may umagyang kaya tamanang koron sang kaya pipikiran kuwa kata so pagusay ko ano adum panapaday nagyuto sa pero nakarana na ino kadum bura sa ditano di makatutuna kakatip nagyang kaya mga ulama wala sa tanong wala sa miya kadang lama pa aso wala sina di ka tanong dilunganan wala na amala na so tikututan dingan si na sugo ko na balas na timbangan wala na pakimbagyan yang girampan kasiran ni Malaon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.